marami bang bunga? Saan ba? Ito. Yun o. Ito o, dots. Atras ka. Yay! Ayun o. Diba o. Sige, pwede. Balatan ko na ba? Mamaya. Ay! Mayong nandun no. Nalaanak mo tayo. Nalaanak mo tayo. Lapit na tayong kumain ng mangga. 5 minutes. Yay! Tayo upo. Ito tayo sa loob ng tricycle. Wait lang, huwag mo napipindutin. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Kung bago pa lang yan, mag-subscribe na. Pindutin ang channel para updated kayo sa aming mga videos. Hello guys, my name is Idamay. And my name is Jam. Ikaw, anong name mo? Jamsal and Bation. Nakain na tayo. Wait lang, magkakagulo baka mahulog yung tricycle. Ay, sisikal na tayo din yung tricycle. Oo, mahulog yung tricycle. Nanghang to. Wait lang. Atin. Asin. Ang sarap. Nasil. Hindi. Wait. Ang sarap na. Pinipigilan mo, tita? Hindi. Sarap talaga? Maanghang konti. Dapat may mas masarap kung yung alamang. Pait! So. Ay, ayaw mo yung balat? No. Sige. No. Yes. Kakaiba ang lasa niya, lotus cake. Yung parang sa school natin color green, tapos ang ano, may mangga din sa school namin. Yung binabato namin, para maanghang. Bakit? Ayaw niya ba yung ano? Ayaw niya ba yung buto? Kaya, yan. Hindi, tita dyan. Yan, para makita. Yan, tita, para makita mukha mo. Hindi, huwag na titignan yung mukha ko. Ang sarap, no? Diba? Kahit manghang, pero sarap. Hindi na manghang, ay kulang sarap. Pag ginagawa ko, tapos lumalawi ako. Hindi manghang. Sili. Lotion. Mas ito, guys. Hindi na kinain yung sili, guys. Sili din, guys. Ang sarap. Sili din, guys. Oh, sili. Manghang na pala. Hangin na, guys. Kaya masarap. This is Ashley. And this is Chloe. Oh, lahat kumakain ng mangga. Vitamin C. Huwag lang sobrahan. Ano? Yes, hello. Sarap. Vitamin C ko what kalamansi. Basta ako kaya kalamansi. Oh, yun. Yum. Hello, ganda. Check na dito makain ka ng mangga. Nilagay sa mama. Yan. Ito man. Pero kunti lang dapat. Nilagay sa mama. Hindi ako yung pulutan niya. Kasi ako kumakain ko yung pulutan niya. Ang sarap talaga. Masin na nga. Manghang pa. Ganadong kumain tong mga bata. Sobrang anghang, guys. Very yummy. Nakain ko ang sili, guys. Nauubo Very ako. yummy. Anghang. Akala ko kasi hindi maanghang. Dami kasi nalagay mo. Anghangan na ako. Hindi, kaya mo. Tiga niya na. Parang nakita kami. Uy, dyan sil. May pa kasi Wait lang, sumiklik lapit dito. ko lang para marinig na. Naubos na natin. Ano pa? Last na. Sa tricycle kami, guys. Dito kami.
Tagal ng oras natin. Kunwari, tapos na tayo. Kunin ko na to, kunwari. Again, narinig niya. Ay, dinarinig na nila. Mama, huwag mo i-delete yun ah. Oo. Ito ang pakakatay sa may. Simot. Gusto nyo pa? Kuha pa kayo? Kumukuha ako na. Kumuha. Ano? Sa bahay yata. Ang sarap, no? Aray, nauntog pa ako. Hindi mo yan tama. Akin. Ate, Arian. Basta sa mga Ka na kasi dyan, Sil. Uy, mahulog ako. Diyan ka na sa labas, wala ka nang ginagawa dito. Sama kayo ulit sa susunod na vlog ko, ah. Mamaya. Bagyo artist. Na? Bagyo artist. Kurt dito. Mayroon kaming nakuha ang mangga kanina. What's up, guys? This is Dondon. Hi, Dondon. Fresh? Kakaliko ko lang. Feeling fresh. We want mango? Gusto ko yung yellow dito. Ah? Kailangan tayo. Kaya mo yan. Ate, dito ko. Jansel, you might be fall there. Ito. Pagwapo mo at may katuyan bumabakan. Ay, no, Ayun na, stay, Arian. Yay! Yay! Oh. See? Oh. So, guys, wala na daw pong manunong. Wala na sumali. Ha? Mama ako. Bakit nga? Wala itong bawal ka sumali. Nanunod lang. Oo, tapos ganyan pa yung kamay mo. Nanunod lang ako. Maldita. Ako ah. Gap pa kay manan ang kay gap apa. Siya naman yung naunod. Isa. Halika na karo dito dyan sa halika. Wala. Huwag kayo mag-away. Mabait naman kayo pareho. Tara, kanta tayo. Sa pera sa balka. Wala. Huwag kayo mag-away. Mag-away.